Bravo, Sing. O, go po. Open knock lang. Mic check, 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 mic What check, makes one head of lettuce mic better check, than another? mic At check, Ralph's, we take scrutinizing mic freshness check, to a whole mic new level, check, where only the mic best check, of the best will mic do. check, That means not every mic leafy check, green leaves the mic field, and not check, every grape makes mic the grade. check, So when you shop Ralph's, you mic know check, it's not just mic fresh, check, it's fresher than mic check, fresh. Ralph's, mic fresh check, for everyone. mic check, And now you'll find more ways to save on your mic favorites. check, When you download mic digital check, coupons, you can mic use up to check, 5 times in one mic transaction. check, Ralph's, mic check, fresh for everyone. mic check, mic check. Every mic time Taco check, Bell's nacho fries returned, those mic Mexican check, spices were drawing something mic closer check, to the surface. mic check, And once they taste that mic warm nacho check, cheese sauce, they won't mic stop check, till there's nothing mic check, left. mic Can the check, Fry Force save the mic world check, and the nacho mic fries we check, love? mic So either check, we fight together, mic or check, we fry mic alone. check, Or will mic the check, monsters devour mic us check, all? Get your mic nacho fries check, today mic while you can. Now serving in a Taco Bell mic near you. check, At participating mic U.S. check, locations for a mic limited time check, only. mic check, mic check. Great Mic values are check, happening now mic during Lowe's summer check. savings. Save on select appliance Mic special check, values. Plus, mic save an check, additional mic $50 check, when you buy 2 or mic more check, appliances, each priced check, $396 or mic more. check, You'll mic also find check, new lower prices mic on ceiling check, fans, mic landscape check, lighting, and more. So mic shop check, Lowe's today. mic Must check, ask cashier to mic apply check, discount in store. Online must use mic promo code. check, Can't be combined with any mic other check, discounts. See Lowe's.com for check, exclusions and mic terms. check, Valid 7/15 mic through 8/4. U.S. only. check, mic check, mic check, mic check. Mic check, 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 mic check,
check, mic check, mic check. Mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Tara Lods, Tara Lods. Tara Lods, G Lemor Pusing. Mic check, mic check, mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check, mic check, mic check. Guys, tambay lang ako. Tambay. Mic check. Check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check, mic check, mic check, check, mic check, mic check, check. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Check. Mic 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 check, mic check, mic check. Check mic. Mic check, mic check.
Chill. Mic. Mic check. Mic check. Mic. Mic check. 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 Downloads. Nag-invite ako. Hello, hello. Yo. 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 Let's go. Ang basag J ko. Di mic ko. Ang sabog. Comment, okay lang. Yo. Hello. Okay lang. Sige. Pero kasla na kamo, no? May isa lang ako. May isa lang earpiece. Tigumantinog sa uka. Oo. Kailangan takit-takti settings ka. Yun. Kung ba ito settings na ito mono stereo dito eh. Dati may isa lang ako. Kanawan lang. Wino dati earphone ko mata. Ay, naka-pack eh. XLR mic. May settings na ako rin. Nakapsot dati. Onti mono, one stereo. Mic check. Aray kata. Mic check. Sila sabog te. Mic check. Stop. Gusto lang. Awan kaduam. Awan ni ko. Sino din? Insyong. Ay. Ninsyong. Gurita kitak no dasona. Awan ni Brian tata. Awan online. Awan online. Yan sa trabaho ni Brian ah. Yo. Ngayon na jay. Ni Brian. Dubai. Ay Dubai pa lang. Ngayon na jay. Gaginin ba tatay? Mau mic na dia. Hindi kasla gek echo. Gek echo sa basit mic mo bossing. Ha? Agi ko. Kasla gek echo J ko. Ay, nga echo. Kasla dati ko.
sila dati flute. Yung instrument. Nga, Jay. Ano? Baka ay, naka-speaker ka, Lods. Bata, ada? Awanan. Okay. Mayatan. Oh, anak pa'y makapag-ghost. 20, level 24 gaya ma, Jay. J-Ghost? When? 22 aktay lang na. Akas J-Gaya. Nalipatak pa yun. Anaya nga perks lang di ay. Mga William J. Perk T ko. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Kasana pinangay setup mo. Tama ka mga kasapulan nag-level up eh. Okay. yung padas ko Genti ko Genti loadout ko. Madimit. Level 24 ko na namit nakalakpay. Oh, siguro kasi. Lipatak na bayag ng ano. Level 24 ko na namit nakalakpay. Gotcha. Yawanti ko na dato. Yawanti kasla aglak J zoom ay J ko ano. Stop na. Aglak ti kwati. Stop na nga eh. Oo, awan. Ay. Assist siguro di ay. Aim assist. Dajay sa ko di eh. Battle Royale. Controller. Aim assist ko. You'll lead them in. Naka-keyboard aktatan eh. Position. Move to the safe zone. Invert look. Tanoglak right clicks icon sa tanog steady ka Nagaramid activate ko. diyan nga gusto sa Among RTX aglak ko. basta JJ ta. zoom ko lang basta zoom ko no mabalim mo nga i-mount mabalim mo nga i-mount pindutom JE ag-mount dyan ti wall nakasilip ka dyan ti wall Jeta. ayaw ang gayam niya yaw na ipinan ay Jetan. Moving. Disregard. Jeta. dito na train station Ora. May nakapwesto na. danapanan Ada nakapwesto. awan na umpay nakita Umpay. daya nakita ada nakita nga dibsag Na All right, lads. Let's get it done. Enemy launches advanced UAV. We're exposed. ay Uy. put. nakalaban Ang nag-deploy, ay ang nag-deploy J ko. take fast up makaabot pa dito Ang nag-deploy J para sa parachute ko, limag to ako eh. made in China Limag to ako ang nag-deploy, okay na na. Oro siya na daw kasi eh. Mas lang ay nababala. Wait. Takarwaro. Hindi mo pulos nga nag-deploy. War. I've got you.
Hanggang nag-deploy. Ay! Ka nag-team sa aga. Ka nag-parachute. Da. Sunod na nang... Ulit ano eh? Pwede nga to. Dating nga ito na kakukot. Matayan ah. Ay. Ni. Okay na. Dato likod ah. Likod. Uy na! Dali ah. Dali nga ito. Gulag. Survive and you can redeploy. Fight started. The fight's begun. While you wait, feel free to give these weapons a proper G. Ay, And puta. if you find something to throw, feel free to give them that as well. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. You're the last one on your team. Finish the job. You're up next, mate. Get ready. Win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done. You're up, soldier. And go sort this fucker out. Ay, tang. Yun lang. You're heading back to base. Nagdali. Warm up lang yan. Invite ka man, Jay ko. Ay, sige. Insyong Jay. Sige lang. Ay, online to na. Mhm. In-invite ko Jay group chat. Sige. Kadwa tayo naman. Okay. Oray na sino available ka dalata tika. Invite ko suda to right. Dua day. Katrabaho mo lang suda. Han? Pa-classic di college. Okay. Naka PS4 Jemay mo lang. Naka PC. Nensyong naka PC eh. Kita taman no dati ka. Di gamin ke no di perk ti weapon mo ke no ghost ka hanggang nga maka overkill no pilliam di overkill ma-disable jay ghost no Ay, ma-disable Jay Ghost. Okay. no pilliam jay overkill ay no pilliam jay ghost maawan jay overkill Ma-disable. well Ay, padas ko mga rin nga sukatan. Jaka mo no kas jeti ko sitwasyon na king ka. O kitakman Jay may isang ako. Loadout ko. Awan, ipor ko na eh. Nakalakpay lang. Siguro.
Oh. Plunder ka lang nga. No, napartak yung plunder eh. Okay. Agpamplandera katay. Well, ag-level up ti paltog mo. Supply run lang ti usaram eh. Magusar ka ti lugan. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Idol Dexter, shout out. Lasing na ba? Lasing na? Sana all lasing. Tirahin ko na to. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Uy, nawala na tuloy na tayo mo. Stand by for deployment to the war zone. Yan. Battle Royale. Dito nga siga doon. Drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Magtukan. Sige, sige, sige. Sige lads, Dexter. Bukas, bukas. Bakbakan. Dami ah. Oh, dami, dami. Primary objective is to kill a Lipat ako. Ang dami. Inmalisak, inmalisak. Sige, sige, sige. Ginabanger ako. Medali ka? Wan? Aduda? Hindi nga ito. Nagsublin sa jay ko. Ay, agek echo. Ay, nagsuble? Wala. Right. survive and you can redeploy. Naka-open na nga rin. Facebook. Ah, Fight's ready. ko niya. May mic J You're up speaker next, niya. mate. Get ready. Well, Siguro. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. dahil ba ko lang? You're up, soldier. Ah, wan. Day police. Ado tao dyan. Fucker out. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Sige kayang ko, ang tao to yung ko. Sige, sige, sige. Paano ka tayo ko? Nagapo ka tayo? Sige ka. Wen. Mama, dapal to kita. Daw pa umayan ah. Daw pa umayan nga may isa. Sige, sige, sige. Daw pa Patayan ta umayan na. nga may isa. Patayan ta na. Ano may sana? Tanong nga May isa na. na. Tanong nga na siga. Dajente ba to? Daje ba to? Sige, sige. Oh, umalis. Sige. Be advised. Ay, natamaan na maran. Sige, tirahan. Ay, puta. Nadali ako niya.
May sana pa open nga. Yung garod. Naka-load out sa... Single shot to mo dyan na alak. double shot. Single shot dyan na alak. Oy, makapalilaw pa garod na ka dyan. Kanig. Ay, kanawan. Ay, kanawan. Kanan ko na kuma. We lost that one. Come back stronger next time. Kanawan. Adi ah. Warm up lang, warm up. Gara ta taman no da ka makadua. May invite. Ito yung may ubing. Steely engine. Pabuhat ta kanya na. Oo, pabuhat ta. Pabuhat po. Pabuhat po. May kasama ka? Steely engine? Wala, solo lang ako. Solo lang. Solo. Okay. Bet pa tayo. Oh. Agent Orange. Sleepyhead. Death cards. Pabuhat po. Sige, tatlo tayo. Newbie lang po. Pati ako, newbie. Matagal na newbie. Okay. Nalipatak din matang merienda ah. Oy. Mabisinan man da tao na kastoyan. Pa-deliver mo. Wait pa, back out. May invite ata ako. Sige. Bako. Sino? Ganun din yung maging katwiran mo. Ha? Yun ang point doon. Kaya ang tulungan. Parang hindi kayo mag-react. Okay naman yun ah. May sasali. Mic check. Yeah. Nasa lupa. Oh. Ka. Same rich taste, same flavorful Mic glaze. check. Garlic butter chicken. Kesa naman mo, kung tinagsogas sa dance with sync ako. Mic check. Steely. Sana kasama mo. Naka-mic off mata. Hindi. Idol Chess. Tara. Baka na. Warm up na tayo hanggang umaga.
Sana si Steely. Mga ano. Hello? Hello? Sana si Steve. Mga ano. Oh, Oh, malis. umalis. Umalis. May umalis. Pinagalitan nata. Umalis si Lodi. Yo. Yo. Mic check. Mic check. Umutan. Puka umutan. Tarain siyong. Bukaw. Siyong nasa stream. Oo. Ang balita lads. Death cards. Tatlo kami, bro. Tatlo kayo. Oo, sorry, hindi ko maiwan. Sige lang lads. Message ako later pag ano. Sige. No problem. Thank you. No problem. Salamat. Message ako later pag ano. Sleepyhead, may kasama ka? Wala bro. Sleepyhead. Wala akong kasama. Okay. Nandito kanina si si Steely Engine eh. Invite ko ulit. Invite lang natin. Nasa office daw si Ensyong Nerona. Nasa work. Sige, tatlo muna siguro kung wala na sasali. Wala dati. Baguhan lang po kami ha. Baguhan 250. Oo. Ginamit ng pamangkin ko lang yung account ko. ADR. Allah, late. May ibang gumagamit sa account mo minsan, di ba, Sleepyhead? Mga dalawa. Dalawa kayo? Anak ko. Tatlo kami. Minsan nakakalaro namin. Anak. Anak ko yun. Dalawa ko. Ilokano ka rin ba o hindi? Hindi bro, Tagalog. Tagalog. Ay, ba pala yung Kala ko ikaw. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Wah!
God dang. Enough practice. Time for the real thing. Patatatat. Saan po tayo? Pin mo lang, Lods, sa Sleepy. Sleepy engine. Okay. Ay, Sleepy head pala. Napaghalo ko yung kaninang kalaro namin. Steely engine. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. I'll take. Scabby. Scabby we go. Ay, nabitin. Targets are up. Get to work. Ay, lumampas. Nabitin na ako. Ako naman lumampas. Uy. Na naman ako. Kala ko kalaban. Medyo may langag ako ah. Buy box located. Ilang latency mo? May packet loss ka? Meron isa. Oh, may kalaban doon ah. May nag-drop doon. Try ko lang tapusin tong Scabby natin. Sige. Sa may kalaban sa high up? Blue? Enemy team is tracking your position. Yung binark ko doon. Dito? Ay, dito sa taas. Ah, sige. Galing bubong. Sa loob yun ah, nasa loob. Okay. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Next objective located. Palayo naman ang palayo to. Lutuin na yan. Objectives updated. Move to the next location. Ang layo naman ang kinalabasan itong Scabby ko. Papatay ka talaga ng Scabby. Ayan na. Nawala. Nagtulungan na ako rito. Oh shit. Alilit. Alilit eh. Lutuin na yan. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns you redeployment. Your teammate May kalaban ba sa scavenger? stand by. Hindi naman siya actually doon mismo. Sige, puntahan ko. Kundi parang expert na. Wala. Saan na ba? Meron pa. Wala pa. Dadalawahan ako dun eh. Uy, dito nga. Nandito. Supply box inbound. Sige, dito ka. Puta. Wala pang baril. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
return to the front Gulag. line. If you lose, you're done here. Tapos na ako sa gulag. Yun Go na. sort this fucker out. We're in safe zone. Watch for enemy. Oy! Damn. Damn. Stand by for redeployment. Ba yan? Malas naman dropping ko. You're the last one on your team. Finish the job. Wala na bang scavenger na titira? Does anyone need this? Supleran yan. Does anyone want this? Pero may kalaban. Scavenger na lang? Does anyone want that? Cancel my last. Ay, meron pala dito. Does anyone need this? Sana wala. Sorry. Kung may kalaban, hindi... Supply box marked. Secure the package. Ang hirap naman yung scavenger na yan. Ay, sa Dadalhin taas ka pa? talaga sa kalaban. Oo nga, ano? Papapatay ka talaga ng scavenger eh. Nabi mo. Oh, ginagawa Nandito, kang pahay. Paing ka nga, eh. Certain na lang. Track updated. New objective identified. Yes. Saan ba yung buy station? Lapit. Ito. Kunin ko muna tong... Ah, may isa pa naman eh. May isa pa naman eh. Contract updated. New objective identified. Kunin ko muna to. Mas marami tayong pera. Para remap. Tanga na, Uy. dalawa ang pucha. Sa taas yan. Ilang meters? Ah, 12 lang. 12. Ayun na. Ayan. Dalawa nga sila. Oh, di ko pa nakita yung kasama niya. Paano ka namatay? Paano siya bumaril na? Sa wall? Bait kayo pag ano. Invite. Bait ka ng isa. Yung malakas mukha. Walang pumasok. Ano ba? Wala pa. Walang pumasok. Oh. Timpla lang ako ng kape. Pang palakas ng recoil. Pampalakas ng recoil. Big bind ko nga pala. Okay. Ang reload ko is... Mas maigi pa mag-bounty. Ang hirap mag-scam. Tapos ko yung...
El Tremor. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Ha? Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Does anyone want this? Battle Royale. I'll set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Uy, sorry. Nalate ako. Isang team lang to pero malayo-layo. Enemy team is tracking your position. Clear to engage all targets. Located a supply box. Sa putang ina, sinabayan ako ang puta. Sinabayan ka ng baba. Oo. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ikaw yung nasa taas, ano? May isa doon sa taas kanina. Bounty ako. Ito sinusundan ka ngayon. Dalawa. Tangin na yan. Bilis na lumalaw ah. Hacker to? Sabi ganun. Pinagkamalang hacker, ano? Hacker to. Alright, check. Patay. Warm up lang yan. Survive and you can redeploy. You're up next, mate. Get ready. Your teammate got a proper sorted. Sending them home. Listen up, soldier. Win here and you return Pistol. to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. May kalaban eh, no? Diyan. Dot na lang ako rito. In that one. We're sending you back to base. Nadali ako. Na-stun. If your team has the cash, they can pay for your release. Tangin. Warm up lang yan. Bukas yung team ko. Warm up.
Warm up lang yan. Mas masarap ata pag Red Horse para medyo aggressive. Ano, putok ng putok. May pagka-war freak. Yan na, drop na yung isa. Ay, buhay ka na, Lods. Oh, may nag-loadout dito ah. Oh shit, iwas, iwas. Magpupush yan dyan. Oo. Wala ako baril. Wala pang barilan. Dito ako makulot. I'm off this way. Sige, sir. Walang pa ako 2,000. Windows closing. Get to safety. Buy station, wala namang pambili. 2,500 pa lang pera ko, saglit na kami. Station here. Eh, kulang pa, kulang pa. Hanap ako dito. Oo. Hey, disregard last aid Hindi ko, station hindi here. ko maampin ah. Wala na, nalot na No pala rush, dito. no rush. Ang damot naman dito, mahirap lang nakatira dito. Wala nga eh. Walang kabahay-bahay eh. Puro construction site eh. May kalaban dito sa bounty. Need this. May kalaban. 200 na lang kailangan natin. Meron dyan 200 sigurado. 200 na lang. Sige. Tingin ako dito. Baka may nakalaglag dyan ng 200 sa CR. Looted. Lucha, wala dito ah. Looted, looted. May nag-advance UAV. Nandyan na, nandyan na. Nasa buy station. Dalawa. Claymore set. Takot din sila eh. Hindi sumusugod eh. Uy, nasa Ayun, taas. nasa taas. Wawalbang pa niya ako. Na down? Down ba yan? Ay, pusang gala. Nakita ako. Opo. Nice snipe. Yan, nirarush ako. Galing naman eh. Uy, Opo. Patay tayo. Time, but we'll settle the score. ayos Walang- lang yan. Warm up lang yan. Chester. Chester, sali ka. Ay, wala pa. Ito si Tito. Bakit ko nga si Tito? Chester, sali ka. Ay, wala pa. Bakit ko nga si Tito? I-invite ako. Tinatry ko lang. Kung may sumali. Wala pa rin.
si Potato Master. Sige, try mo. Try natin, baka may Wala sa akin si Potato Master. Wala, delay yung... delay yung invitation. Hanggang ngayon, di pa pumapasok. Kanina ko pa kinlik. Wala. Ayan meron na pumasok Ayan, si Beats me, in-invite ka. Tapos join na. Ayos. May nakapasok. Low. May Yeah. kasama ako May taga- isa. Yun pala. Yun lang. GG. Sige, Lods. Mamaya na lang. Dalawa pala sila. Papasok siya si sino ba yun? Potato? Si Potato. Ito invite ko si may invite ako Sige. kung wala lang siyang mic Ba't ini-invite ako tapos naka-offline siya? Di Ano rin pumasok ka. Hindi ko siya Dua kami. Ay, dalawa din sila. Duwa. Dua daw sila eh. Duwada ka eh. Papasok siya si sino ba yun? Dua kami. Ay, dalawa din sila. Ay, Dua daw. Sige, tatlo muna tayo. Mamaya wala nang mga kasama yan. Dalawa din sila. Sige, tatlo muna tayo. late. Ba't ganun, bro? Yung pinag-usapan natin, nag-feedback, nag-ulit-ulit. Pasaglit. Ay, Naka-open na namin yung... naka-speaker yata. Okay na? Okay na, nag-uulit. Ulit eh. Kailan ba yung season 5? Ito lang alam eh. May maganda ngayon sa download B-Core. Ano yun? Skin? Ganda rin yan, laro. Sa PS. B-Core? Oo. Nakita niyo na? Hindi pa. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Bigor. Kape. Playtime's over, mate. Para mas lalong uminig yung kamay natin. Masyado na kasing steady yung kamay ko eh. Sabihin nila hacker ako. Sabi ka. Yun, saan tayo? Pili lang kayo. Pili. Mark the drop point for Saan your tayo? team. You're Bounty leading. naman, bounty.
So medyo layo tayo sa zone. Para makapag-loop tayo ng wala kang ano. Panalo na to, sigurado. Nararamdaman ko na. Kung walang cheater. Oo. Kahit may cheater, tatalunin natin yan. Engage all targets. Pusin ko lang tong likod. Tahimik, tahimik. Ayos yan. Payapa. Tahimik ang ina. Ayun yung aso. Yung aso mo rin, oh. Ano yata yan ni ano? Alaga ni ano? Aso dito. Di ba yan si ano? Yung husky? Oo. Sana yung bounty. Makakita. May pera dito. Objective is to eliminate the bounty target. Lapit lang ah. Wala, malapit. Lapit lang. 5-5, okay. Loadout na tayo, bro. Ay, dalawa. Toto 5 to 5 to. Tara, sa buy station tayo, buy station. Ang dami. Nagpapatayan sila. Ah, sa likod tayo? Hindi tayo pwede pumunta muna dyan, bro. Sa likod tayo, sa Dalawang likod. team nagpapatayan. Coming. Pupunta pa lang. Dito na lang tayo kung gusto nyo. Iwas na lang tayo dyan. Firm lang tayo. Opo. Dinadali ako ah. Takbo lang Ayun, dito, takbo. Gabol ako. Double ka? Sige. Uy. Ay! Dadali na. Patay yung kasama niya. Sige, Ay, yung cover kita. pumatay sa kanya. Cover kita. I've got you. Tara. Tara. Sige, takbo ka agad dito. Bye-bye. Wala to. Patay ako. Oy, nag-iwan ako ng plates dito. Plates, bossing. Sige. ano? Body armor here. Waiting. Sige. Wala pala akong may dropping money. Sasabihin ko sana eh. Dropping $0. Oo. Dropping money. Drop ko na lang down. Wala akong may drop. Walang pamasahe. So bakit bahala yun i-drop mo? Sana? Ate pera. Nga. Ay! Ay, ito. Headed your way. May plato kayo? Sige. Load na muna kayo. May extra kayong plates dyan. Negative. Ito isa lang. Pili na lang tayo ng isa. set. Ito pera. We're out of time. Scrub the contract. Get to the safe. Akit lang. Posisyonan ko lang to. Sige. Pucha to. Sobrang bigat ata ng bayag ng karakter ko. Hindi makakakit ah. Di naman Ano yung sumugod. marat-rat sa atin kanina? Di naman sumugod eh. Yun eh. Nakakita ng pulang ilaw ng loadout eh. Oo nga eh. Sinabi mo.
Umikot siguro yun. Di naman sumugod eh. Tara, baka malakas tong gas. Parating na. Punta na kayo rito. Oo nga pala, first wave, first wave. Wala natin ng sasakyan. Dito, may sasakyan dito. Ah, king lang pala yun. Ikan ako namatay dun. So plates sa ano? Bossing. Ah, sige boss. All right, let's go. All right, passenger. Iwas tayo ng downtown. All right. Uy, kalaban dyan. Kaya. Downtown. Iwas tayo dito. Ha? Tara, drop na tayo rito. Dito ba tayo? O sige, sige. Oh. Hindi, ano na tayo? Yung lakad na. Para hindi tayo bulilyaso. Sige, sige. Ah, may naglo-loadout. Mga kub. Doon tayo sa stadium. Ayun na, may Ah, naglo-loadout dun. Stadium. nakakatakot tong ano. Sige, tara. Push right tayo, push right. Affirmative. Nakakatakot yung downtown eh. Enemy UAV overhead. Ganyan ako. Ayun na yung gas. Mabilis yan. Ah, malapit na yung circle sa atin. Kaya yan, kaya. Nakakabad trip pa rin pag kinain ka ng gas, no? Does anyone need this? Yun lang. Lapit naman tayo sa ano na eh. Loadout drop headed your way. Ayun, may second wave pa ng loadout. Ilang box yan? Gas is closing. Get to the new safe zone. Nakatakot. Kunin natin. Tayin ko lang yun. Ito, may kalaban sa taas, oh. Kita nyo ba kung ilang box? Isa. Kuha ka ng loadout ha. Isa lang. Sige lang, tol. Antabayanan ko lang ito nasa rooftop. Nakakuha na kayo. Kayo naman. Nag-ghost ka na. Hindi pa. Ito na, may kalaban, oh. Moving up. Ayun na. Light vehicle here. Does anyone need? Disregard last. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Gas is inbound.
Saan tayo dadaan? Kita naman, ano yan? UAV overhead. Ikaw, nakatali ka naman dyan eh. Does anyone need this? Uy, magkalaban. Enemies in the area! Enemies in the area! Disregard. Moving. Disregard blast. Ah, busy sila, busy. Ay, pucha. Ay, meron dito. Nakita ako, nakita. Taking fire! Sasakyan, sasakyan. Oh shit. Sorry. Down. Na-down mo? Nice. Ay, sa likod? Ah, sa likod ko pala. Dali ko. Ay, ito rin yun. Ay! Nasa bridge. Time to earn redeployment. The fight's begun. Sorted, you're up next. Malit-lit na yung circle. Nasa base lang siya. Yung kalaban mo. Putang na, ba't nag-load? Nasa kaliwa. Ayan, sa harapan mo. Sa harap mo yan. Sa harapan mo, ayan. Pwede ito na. Ayan. So yan na, papunta na siya sa ano. Eh, sa harapan mo. Your teammate got a proper Putang sword. ina. We're sending them home. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Ayan na, sa harapan mo. Yan. Thank you. Gusto mo kunin ko to? Teammate, you're sorted. Sending them home. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Sige na. Gas inbound. Sa loob pa talaga. Hindi, binasag mo na lang sana yung salamin. Oh, ano lang, baka may kalaban kasi. Kaya, Enemy UAV overhead. Superstore ba yan? oh, superstar. Ito ang babasagin ko. Located a supply. Secure that position. Yes. Ah, tangina. Meron pa sa baba. Training is a proper teacher. Dalawa lang kayo, yung pasalamat ka. Bigyan na. Paring chest. Tara, mayroon na sa akin kasama. Yun. Pabuhat, idol. Pabuhat, idol.
Balik na naman si Howard sa ano, Lakers. Pangatlong balik na. Dapat hindi na nila ano na yun. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Yun. Flash out! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Kaya luto ka hotdog ke. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Yun lang mga lods. Does anyone want it? Hot drop to, hot drop. Ang dami. Dami. Objective is to kill them all. Ang ano, naka-shotgun to ah. Kagad ah. The Gulag. Survive and you can read a report. Fight's ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Awin mo lang ka. Awin mo lang. Ako sa'yo. Earned it.
Down one, broke one. Saan? Ay, sorry. Ayan, Kaya inakit ako. kaya ko. Saan sila? Sa blue building? Oh, sa blue. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Your teammate got Uy. one sorted. We're sending them out. Uy. Saan yun? Grabe naman yun. Ay, hacker, puta. May hacker na naman. May hacker, brad. Hacker yung pumatay sa akin. Dami pa rin hacker. Kagabi pa yan ha. Alam. Kapon. Tambayan nila tong BR. Oo. Enemy UAV overhead. Yan na. We're in safe zone. Watch for enemy. Tagging aid station location. Plates dito ah. Pahingin ng 100. Buhayin natin siya no. Plunder kill. Ay po siya. Yan na. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Enemy UAV overhead. Ibas muna tayo dyan. Trust tayo. Shotgun. Hacker yan eh. Shot. Your teammates down Ay, in. pucha. Returning to base. Uy! Nandito pala po dyan. Kita pa rin ako. Cheater talaga to. Magaling to. Saan galing to? Make stronger next time. Warm up Siya lang yan. lang mag-isa. Oo. Ang dami-dami makukuha. Barils. Puro shotgun yung laman ng bahay na yun. Huwag Si Maki pa saingin mo na si kay Maki mo.
yourself sorted. We'll be deployed shortly. Taklo lang yan. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Kailangan manalo na to, last game ko na to. Panalo na yan. Nararamdaman ko na eh. Nawala. Kayo naman mag-mark. At makalas doon sa minamark ko eh. Sige lang, okay lang yan. Mark Paring chess. Pa naman, paring chess. Kayo. Sunod lang ako. Sige, go. Wala yatang building dyan ah. Meron yan. Papunta tayo na. Meron isa. May isa. Yeah, sige. Yeah. About this way. Alright lads, let's get it done. Walaan po. Sniper sana. Yung box. Loot lang ako rin sa ibabaw ng bundok. Sige, lads. Baba ko na to, itong plates. May plato dito. Waypoint marked. Baba ako ah. Uy! Okay na, Gulat pwede ako, na ah. tong pera na to. Advanced UAV, we're exposed. Does anyone need this? Request recon flyover. UAV entering the AO. By station na tayo. Dami pala yun. Dami dun. Ganun. Dito sila, sa orange. Objective is to eliminate the bounty target. Be advised, UAV is bingo fuel. By station na tayo, bro. Sa likod na lang tayo, sa likod. UAV overhead. So, Vendor here if you need equipment. Chance. Buy station. Understood. Doon na tayo. Tara, load out tayo. Yung ano tubig sa kayo nyo. Come with me, I'll drive. Task pala yun. Enemy launched an advanced UAV, we're exposed. Di pa looted dito.
Ammunition box ako. Gas is inbound. Sige, sige. Papunta na ako saglit. Love you. Hindi pa looted tong mga to eh. Loadout drop headed your way. Spotted some cash. Does anyone need this? An enemy team is hunting you. Stay alert. Pera pa, pang UAV. Plunder cash here. Sabihin nyo, pagpak ko na. Yung nga natin bounty. Saan tayo? High ground tayo. Setting waypoint. Doon sila, isang squad sila doon. Pop ko na. Request recon flyover. UAV entering the AO. Ah, nandun na sila. Enemy vehicle. Flash now. Be advised, UAV is being Kaputan. RTB for resupply. Ang layo ni ano, Chess. Sa atin. Up. Objective failed. Gano'n dun. Tayo pupunta dito. May kalaban silang iba. May kalaban sila iba. Maganda yung visual dito. Sniper. Tara dun, let's... Yeah. Head for target location. Consider it done. Tango. Disregard. Hindi kasi ako naka-sniper. Handa kita dito. Ito rin yun. Oh, dito. Meron dito. Sa akin. Sa harapan mo yung chest. Enemy UAV overhead. Down. Target down. Ay, nagpakamatay. Ba't ka nagpakamatay? Ako may kasama. Di pa team wipe eh. Kasama yan dyan. Galing taas siya eh. Galing siya dito. UAV, no? Galing siya dito. Wait a minute. Nagsosolo. Sabi ko ilaan punyeta talaga. May king, oh. Tara, push natin yung king. Ang ganda na sniper ko, yung pasabog. Galing na ba tayo dito? Puta. Kukunin yung kukunin yung ano. Truck. Banat lang kayo, meron akong ammunition box. Yes, Meron din ako dito. Yan na Sige yung lang. gas sa sleepy head. Ayan, ano na ako kapasok. Punta ako sa high ground dito. High ground tayo. Ah, sige. Kinuha na yung truck. Oh, may loadout. Drop on the way. Yun oh. Ilang Ate box? yan. Isa lang ano? Ta? Ah, ghost tayo. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tao dito, ah.
High ground tayo. Hills tayo, hills. Oo. Sige. Mahirap dyan sa kanan. Ang layo ko sa inyo at ang bigat ng karakter ko eh. Wala nang diet yan. Diet. Wala kang UAV. Gamit ko na lads. Gamit ko na. Pwede tayong bumili. Sige lang, okay. Okay lang. Kulang lang ng 200. Ito, pera mo. Buy station. Spotted some cash. Vendor here if you need Bili tayo UAV bossing. King ulit dito. hostile maneuvering. Sige. Kunin ko tong pera. May sensor. Sino may sensor sa inyo? Ako. Check mo nga, Jer. Baka meron mga We're nakatambay. not all here. Regroup in a safe. Wala. Wala dito sa ano. Kung hindi naka-ghost O mamaya puro naka-ghost eh. Tara, push natin yung King. Pagkatapos, bili yung UAV. Ay na, hindi siya gumagalaw dun, oh. O baka may kasama to. Plunder cash here. Request recon flyover. UAV entering the AO. Tara, push natin yung King. Ano? Kaya bulabog na. Ilan yan? Nakita mo? Sleepyhead. Andito yun, bintana. Kukunin yung kotse. Sige, cornerin natin yan. Wala nang tatakbuhan yan. May nang-i-snipe bro. Pakita mo sa mapa. Nice. Saan yung nag-i-snipe, Lods? Limitaw sa mapa kanina eh. Parang banda rito. Sa baba. Uy, na-DC. Na-DC si Lemur. Sino? Si Lemur na DC yata eh. Wala. Hindi. Ayun, gumagalaw. Kasama natin. Move that. Na-DC siya. Ito muna yung switch dito. Oo nga. Move that. Natanggal daw saksakan ng wifi. Hintayin ka namin, Lods. Ayoko Tapusin lang namin. Ghosted na tayong tatlo, no? Oo. Ay, ako. Hostile maneuvering. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Taon na naman. Ay, pusang gala, kita na ako.
overhead. Oh, may sniper. Sa taas ng TV. Truck na yan. No visual. Tatakpan ng ano. Gas is inbound. Wala. Wala palang zipline Pushing dito. ako ah. Sige. Dito ako sa kabila. Ilan yun nakita mo, Lods? Dalawa yun. Ay, Uy. patay ako. Enemy UAV May overhead. sniper ako nung nasa TV station. Oh, shit. Ayoko. Di-try kong ayan na, nakikita na ako. Sige, patayin lang namin tong ano. Yung patay. Buhay na, ka na lang namin, Lods. Sige, tal. Dalawa. Dalawa? Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Light vehicle here. Enemy UAV overhead. Uy, Teammate na-DC. is redeploying. Stand by. Na-DC rin si ano. Ba yan? Kaya ako naglalag din eh. Naglalag kayo? Saan ko na ba makikita yung baril ko kanina? Doon sa bundok yata eh, sa ano eh. Nandun pa rin sila, may dalawa pa. Saan na ba kinamatayan ko kanina? Dito. Abutan ko pa to. Enemy UAV overhead. Uy! Mamaril pa rin siya. Oo, nandiyan pa rin sila sa TV. Nakatakas. Oop! Nakasilip pa rin ang mga kong. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Enemies in the area. Meron sa akin ah. Losing ground. We're not all. Puro nakaitim. Ah. Alam nila. Survive and you can redeploy. Naman sila nag-UAV.
return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort. Wow. Worse for wear. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Pera. Sayang ito, satchel oh. $300 pa. Galit na rin yung circle ah. Yung mga nakakamp-camp na sa mga lugar. Oo. Hihintayin lang. Akala ko pera na eh. Wala man lang nakaiwan ng barya dito. Barya-barya lang pa. Sa mga bubuhay pa kita makakawala ako ng 300 dito eh. Pag wala, ano mo na lang, i-play mo na lang. Ano? Ay, may box pa. Nandun sila oh, sa ilalim ng stage. Parang stage. Hindi niya alam pa pa. Yun. Kalaban eh. Ayun sa butas. Alis na, umalis na. Hindi, dito. May isa rito. Ah, meron ba niya? Oh. Dapa ka lang. Takbo ka agad pag nabuhay ka. Salamat. Yan, ang tawag na para sa butas niya. Ah, may tao sa loadout. May tao. Ay? May sniper pa. May tao pa sa harapan ko. Doon sa may ano, sa may sniper. Buti napatay mo nga eh. May sniper doon sa ano. Sa may station sa ano. Meron sa likod. Ay, shit. Plates Sa bro. harapan. Plates eh. Wala na akong plates. Ah, hindi ko alam kung nasaan eh. Sa kanan, sa fire station pala. Fire station. Ayun nga, Diretso ka sabi na. ko. Dami. Kaliwa. Kaliwa. Ay, sorry. Ayos lang. Ay, nagaganda na position ng mga eh. May nag-gatekeep na rin. Thank you bro.
GG na ako. Ay, GG ka na ba? Oh, sige, sige, Lods. Thank you, thank you. Okay. Yo, Yun. yun. Sorry. Natabig nung aso yung saksakan. Ayos lang Busy. yan. Oo. Ano nga ni Kwan? Ay, How many chess and chess? Pwede may invite. Dito. kaya. Hindi na po ka damit. Oh, wala pa akong maraming pera eh. Sorry po. Mahirap lang po tayo. Pasensya na po. May nag-gigit na rin. Maganda sana yan. Mahirap lang po tayo. Pasensya na po. May nag-gigit na rin. Maganda sana yan. Duos mo na. Tayo. Pasensya na po. Wala. Ayos mo na. Yun, nagpi-feedback na naman ah. Awin. Ada basit. Ada feedback na. Napukaw damit. Okay, naman ka. Pukaw da. So, invite lang, sabi niya kanina eh. Nadisi rin si si Chess eh. Biglang busy eh. Makita mo Jacob eh, i-on mo J option ako tawag nito. Options tapos i-on mo J ay nata tayo. Pangka J general. tapos Pangka J i-scroll down mo pangka J telemetry. telemetry. When pinakababan sa diya kabanda. Ay gore tayo back ko. Oh shit. Okay lang. Ayun. Madamdama. Makita mo naman na latency ijing ato screen mo. Packet loss kada ko. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Oh. Enough playing. Time for the real thing. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest Isa ganta. Jet ah. Pitan. Lander here if you need equipment. Awan ti contract. I'll take. Pasit siguro taon. targets are up. Get to work. Ay, pasok kayo dyan. Hey! Saglit. Sige, sige. Request recon flyover. UAV entry in the AO. Be advised, UAV is single fuel. RTB for redeployment. Pwede rin talaga i-PC yan. Oo. Ay, hindi siya PC. Saan na? Check ka na dito. Drop ako ng pera, idol. Lods. Di pa kompleto. Mamaya Lods, pag hawakan mo muna. Tayo ng tatak na. Hindi yung ganyan sa akin. Yung sa... Yung range ng gulay na. Ang pera. Oh, may ano paparating. Di pala yung By station, by station. Ang dami. Inbound. Oh, hindi. Tago. Patay. Patay na. Patay si Kolokoy. Wala namang pera ata. Konti lang. Ay, nakabili siya eh.
Ano tirahin natin? Inom ba tayo? Sana all. Sabi ni Tonyo, magpapainom si Tonyo. Watch for enemy. Sabi nga, di ba? Sabi mo nung ano? No, gusto. Nandito, may dito. Meron? Nice, nice. Galing sa red door yata ito eh. O, yan na naman. Walang mga pera yung mga ito. Magbabanong to. Tama to. Tapos may relo. Yan. May binili ka? Tapos may ano, tawag mo? Headset. Gagawin ko siya ano. Punta tayo dito sa kabila, lads. Ano? Sige, sige. Pantaglit. Tawid tayo. Kami kalaban. Parang may nakita ko dito eh. Enemies in the area. Disregard blast. Meron. Enemies in the area. Sa taas. Nasaan na? Puta, nasa taas. Nasa taas. Uy! Nandito sa ilalim. Yung isa. Tumalon sa akin eh. Oo. Napatay ko yung isa eh. While you're waiting, feel free to give these wankers a bit of a cheer. And if you find something different, feel free to give that as well. Sige, sarap. Magkaroon ako ng Ay, pucha na sa kabila. You're all that's left. Get it Ay. done. Ito. Get yourself sorted. Kalabas ka? You win this fight and you return to the front line. You lose, you're done in. You're up, soldier. Yun o. Saan ba ang bagsakan? Wala na. Downtown, kakatakot. Downtown. Nakakatakot yung downtown eh. Stadium. Light vehicle here. Moving. Mukhang pa hindi pa looted ano. Yan na lang. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ayun pala. Send my nieces. Supply box located. Route to secure. Pinahete sila lagi, wala tayo. Sayang may 4,000 pa naman akong pera oh. Oh, sayang. Ayos lang yan. Parang meeting dito kami natin check mapagalitan na kami. Contract update. Objective identified. Hindi pa looted to ah. Meron pa.
Ayun, oo. Kasi ako naglalakad ako ng tino. Contract updated. New objective identified. Nabitin pa. Gas is moving. Sige, dalang ulit. Galing na ba ako dito? Parang galing na ako dito. Bili pata. Loadout to. Lapit lang sa'yo ah. Ay, malayo. Layo. May kalaban sa malapit sa downtown. 600 na lang. Ayaw pa ibigay ah. Dyan, meron dyan. Ano ko yung scab? Akala ko ano lang. Parang Ito mayaman yun mo. Gamitin natin yung pondo natin ah. Patay na pondo eh. Magkano hulog? Wala may hulog. Okay. Primary objective accomplished. Survival inbound. Kausapin mo kasi yung go. Actually may pondo rin kami doon. Ako pa nagbigay doon. Kami ni Boom. Ayun o, taas. Ano pa 500? Yan lang. Tatlo sila. Tangin. Ay! Nandun pala sa baba ako. Ayun na. Come back stronger next time. Pera na eh, naging bato pa. Ano? Ano? Nananahimik ako dito. Tayo, di talagang sure hits na. Pupunta-punta kayo. Bibigay yung pera ni Angkin. Daw marog. Darog. May bayad puto kaninang umaga. Darog. Yung puto kaninang umaga binigay sa akin. Dadala ko sana ngayon. Hindi, iinom muna natin yun. Hindi ah. Hard lang ako. Oo. Gusto na natin yung ano ah. Mesa. Ayun na mesa. Binandol? Hindi. Yan o. Oh. Ayun. Tinola na yan, tinola. Walang tang tinola. Ganito din gusto ko gawin eh. Target back to what you can on the rifle. Keyboard ko eh. Ganito lang yung shape.
Boss, si tayo, ayam ko tayo lang si Kadwak. Newbie lang, newbie. Ah, sige, Lods. Ayun tayo, sagana alay di mesa mo. Sige lang. Okay. Tapos reload niya. Okay. Search weapon. E. 1, 2, 3. Ang scope niya hindi hindi right click. Saan ba tayo? Ito? Ito lang. Ay, hindi siya yung pwedeng sabay. Gas is approaching your position. To the safe zone. Paano mag-drop dito? Space lang rin. Okay. Low. Humihilang ako. Yung kasama niya? Kasama mo? Saan tayo? Ah, dito lang. Sa orange. Ano? Orange pin. Too early, May kasama. Uy! Ah, nadam ko siya. Ay, dalawa pala sila. Sabi ko na mataas pa sorry bro. Ayos lang. May kapaglamang ka dyan. Newbie kasi. Pakikijoin lang. Ayos lang yan. Ako pa newbie pa rin Din Tagal na Survive and you can redeploy. Napaka-humble mo naman, boss. Ayos lang. Ano meron ka? Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted. You're up next. Sa kaliwa. Go. Fuck your hair. What the fuck? Sorry po. Ayos lang. You're the last one on your team. Finish the job. God. Win this fight and you return to the front line. Damn. If you lose, you're done here. Wala pa. Get sorted, fuck around. Ay, tangin ang yan. You're heading back to base. Napatibungan But we'll come back stronger next time. Bet tayo ng kasama natin pag meron. Ay, nag-exit ka? Hindi ko alam. Hindi, ano lang. Katatapos lang. Katatapos lang daw, sabi. Nag-ano lang. Nag-hanap lang. Nasa lobby lang. I-invite lang. Kami na lang mag-ano. Kami na mag-ano. Yung. Lamesa. Ito, Resurgence. Try natin. How do you do this? Ha?
That fucking John McClane. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Walang kung saan siya magdapa. Ano pa pala mataas yung talon ko kanina? Where to, bro? Palit ka ng ano, karakter? Oh, sige yan. Sige yan. Ito pa rin natin. Saan kayo? Ay, saan yan? Battle Royale. Gas is approaching May sinabi sa kanina eh. safe zone. Go, Ken. Vamos a la puta, wey. Oh, I'm late. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Bounty target is down. Well done. Yeah, look at that. Almost. Ano to? Tulot ng mga gamit to? Lads, let's get it done. Uy, gago. Uy, tay! Eh, Paribago na. coming for you. Ay, puto. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Makigas tayo mga daliri UAV doon. Hindi overhead. ko mapindot-pindot. Hey, vamos. Kaya naman pa rin ba ako? Enemy UAV Mira, overhead. go, Ken, go. Hindi na ako nakaself-reward. Gago. Wala kang self-revive. I have too much money. Kailangan mo kang meron. Ito, magdadrop ulit ako dito. Hindi. I-redeploy ka na. Sige, sige. Target down. Hello po. Ayun. Low, low, low. Okay. Ah, shit. Dami pala dito. You're one of 25 remaining. Fought hard out there. Return to base for debrief. Bet tayo pag may ano. Sama. Pre. Pambili ka yung Ano ka ba bibili? Doon sa may kapatid. Para kasi doon sa baba. Dito eh. Ano na? Ito na siya. Yun na, may kasama na. Gi-invite pa. Mag-i-invite mo na. Sige, Idol. Sige, sige. Bibili ka? So ba? Hindi ako nagpapansit kanto na, Idol. Ba't itong sanda? Saan pa daw? Mabilis ako. Hindi, 150 sila yun. Ha? Ito na lang naman.
Para kita mati kadwa ka nagda. Tapos, awan tayo naka-online yung kadwa. Happy Peanut. Sorry bro. Ha? Wala na may skyflix. Hoy, ikaw. Diskarte mo na. Oh. Kayams mo na yan. Tanong si Jesus. Ano alam nyo? Alam na, makakala ng pagkain. Ewan ko, dito ako kilala mo eh. Tambay lang muna ako. Ako nag-ay, sabi ko. Nakaing sa... Pakita mo kasi na naglalaro tayo ah. Huwag mong ipakita yung alak ah. Mas maamoy niya. Nakawala lang din ako. Mas maamoy mo lang. Okay. Isa na lang. Makakapag-ghost na ako. Ay, isa lang. eh. Kaya mag-plunder. Mag-plunder ta. Okay lang. Padasta. Sige, Kaya dati ko ata. Ha? Mabalin ta plunder at ano ka? Ano maalam? Alak J supply run. Sige. Level 23. Level 23 ako. Okay na. Partak lang dahil ito ano, plunder. Puro contract ka lang. Contract lang ni Jay. Plunder. Ala ka lang alat i contract dagiti kwa. Scavenger ka kasi dyan. Kwarta tela laki Jay. Tapos sa pangkuhantingin Jay ko ah. Muna mga matay ito. Ito lang sali. May sasali daw. Na sumali nga ubing. Ay sige. Tristan Carl, may mic ka? May mic ka, di ba? Plunder muna tayo. Mga 2 beses lang. Practice. Ay, si Insan ka. Tatlo lang kami, Insan. Full slot kayo, mat. Mabali naklat ako mag-i-IM before ako. Tatlo kami lang. Mag-plunder kami pa lang. Tara. Pag nagpa-plunder ka gamitin mo yung baril na line-level up mo. Kung gusto mo kilo, mga ganon. Pag nagbukas ka ng mga box, kailangan naka-switch ka sa baril na na line-level up mo. Kailangan naka-switch ka palagi sa baril. Message ka lang pag online. Online na. Online na ba? Message to. Nabit mo lang ito. Plunder. Agi-ayam ka no bago trabaho. Bago Get yourself
proper warm-up. We'll be deployed soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Iwanan pa kanina eh. Babad dyan. Narimante shot ah. Win. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Multitask. Multitasking. Ah? Tapa silog. Enemy soldier incoming. Wala pa na ba? Wala pa nagaganda talaga namin. Alright, enough fucking about. Now we do this for real. Ito yung supplier ano, ganyan ah. Lakasa. TV station tayo. Sige, sige, sige. Kunin ko yung ano, The job's simple. Secure more cash. supplieran tapos sakay ako ng helicopter. Tapos loot lang kayo dyan sa ano. Drop na ako. 15k ka agad si Tristan ah. Lupit. Hmm? Enemy soldier incoming. You eliminate. Oh, yung tangin ng yan. Oy, insan. Online ka na ba? Ready na? Pull out na namin pag ano, ready ka na. Ready na? Hindi pa yan, ay ano. Alam ko na ako doon, nasa 6 plus 5 lang. Hirap maganap ng bakta. Hindi ko binasin. Unang bagsak, patay agad. Nabangga ko yung ano. Number 1 tayo. Oh. Lakas ni Tristan ah. Enemy UAV overhead. Truck's running out. Get to the target area. Oo, tayo na sa likodan ko. Nag-loan ka na. Magkano? Returning ako. Primary LZ for Mark. X-ray, standing by. Contract's done. Your payout limit has increased. Hindi ako sinabihan na kailangan ko lang na Does anyone need this?
Pull out ko na. Pull out na? Pull out ko na. Sige, sige. Sige, dog. Saan na? Naka-offline to eh. Sa ATM titingnan din mo. Hindi ba pa may tita? Yun. Low. Yun. Tango offline pala yung ano ko. Yung appearance na ano. Kahit ako, akala ko gagawin. Manarimanti no. Nay? Sana all. Sana all. Anong pangalan nito? Sabi ko sa akin. Yan, si Kylo Ren. Basta ka na papel? Ayun. Ilaw pa. Baka dumaan dyan si si Tongkat. Ni Tongkat. Tanod sabi niya. Yung mga gusto kong gawin niya sa akin, hindi niya nagawa. Matuwang ko sana eh. Insan, ag-invite ka ti ko. Gamer nga Ilokano dyan no ka. Di group tayo no ka. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Nagdamam mo. Ano yung kulay blue? Vision nga dapat. Red dapat. Pre-game to ano? Ba't naglulot na ako? Yung nag-iba-iba? Oo, yung may kinakopya-kopya niya, di ba? Kulay blue yung minsan yun. Pre-game pala to. Kaya naglulot na eh. Ha? Oh. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for
See? Naku, inuman yun pag si Sir Dandan. Hindi chill yan. Ay, kabagay. Okay, saan tayo? Pinyo lang. Yun oh. Layo ata. Ayan. Kaya yan. Technique niyan eh, patagilid kang mag-parachute papunta doon ay malayo yung ano mo. Parachute tapos pa-side. Pa-side. Tapos konting sa bunot mo pa-side. Pinakaabang sa baba. Pwede mong kunin to kung hindi ka aabot. O pwede mong kunin yung helicopter. Pwede mo siyang pagluganan. Sakay. May mic ka Tristan, di ba? I-on mo yung mic mo pag ano, para mas maganda laro. I-on mo yung mic mo Tristan. Para maintindihan ka namin. Load out. Uy, nasa taas. Pucha. Kapon? Kaya lang may sabi mo. Saan tayo? Huh? Layo pa pala. Loadout lang ako. Gas is closing in. The enemy team is tracking your position. Uy, hunted. Hadid siya na. Siya na lang sa tayo sa helicopter. Sige. Ayo pa. Go get that armor. I'll fly the bird. Time's up. Objective failed. Timer ako.
Uy, Puto. Naglalag ako ah. Your teammate was sent to the gulag. kalaban ba yan? Parang may bumaril ah. Sumabog yata yung helicopter. Ah, May gunshot sa ano, taas ah. parang ah. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Parang naglalag ako ah. Lalag ka? Oo. Sakto naman yung pin ko ah. Pag may ano. Nagja-jump? Turn by station. Ay, patay pala si Tristan eh. Hindi ko alam. Ah, sige. Chicken skin. Uy, sana all. No. Wraps. Sarap nyon. Sa chicken skin. May suka ng sili. Pera. Anong bibiling ko? Drop ako ng pera. Pinakurat, masarap dyan, pinakurat. Pinakurat oh. Serve kayo. Selfie, gumatang ka sa selfie. Matang TUAV. Chocolate. Plunder cash here. Manan. Yan, dapat na dyan eh. Bili ako ng... Cross Bili tayo. pa ako ng UAV isa. Sige. Meron din ako isa. Baon. Baon din ako ng kanin. Oh. Pangilaban. Kala ko ba punta ka ng ano, Tons? Oo. Ah. Nakuha mo na. 3 days na. Sa saan? May binigay ba sa ATM? Kaya may panibagong card. Magkano? Pero sinasabi ni Benjo this is... 7? Bakit Benjo? Kasi alam mo saan dito. Armor. Uy, loadout. Ghost. Armor. Dalawang box yan ah. Dalawa ba? Dalawang box, Ingat, dalawang box. ingat lang. Oh, sa paligid lang din yung mga yan. Oh, dito. UAV entering the AO. Tangina. Dami nila. Dito pala. Nandito sa fire station ha. Naglalag ako. Oh shit. Naglalag ako. Pucha, naglalag ako. Oh shit. Advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Nagte-teleport. Teleport ba? Oo. Napatay mo ba, Tristan? Napatay mo? Tristan, may mic ka diba? Uy. Nasa taas ba yun? Ay, yun o. Naglo-loadout sila, naglo-loadout. Puto naglo-load.
Teleport ako. Ganun. Tangin na. Nagte-teleport ako. Easy. Lag nga yun, ano. Yung latency mo, red siguro. Tumatakbo-takbo ako eh. We're not all here. Regroup the safe zone. Sino? Sino idol? Iniyak niya. Wow! Very good! Tanggalin mo na idol. Ice. Iikutan ko sila, iikutan ko. Sige. Hey! Hey! Punta. Ordinary tong aso ba? Hey! Hey! Ano ba yan? Warzone. Call of Duty? Oo. Dito ako sa kanan, ha? Eyes on target. Gitna na ako. Huh? Copy that. Yung nasa taas sila. Ay wala na. Nasa bubong yata. Troops in contact. Ayun oh. Dalawa sila. Tatlo. Nasa ano lang, nasa sakyan lang. Oh, tatlo sila, nasa sakyan. Wala idol, wala. Your teammate was sent to the gulag. Ano? Nagte-teleport. Ang dalawa. Pero dun sa likod. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Yari ka. Okay. Balik. Pag namatay ka, may pupuntahan kang gulag. Parang ano eh. May kipaglabang ka doon nang namatay din. Tapos pag... Oo. Parang... Ano nga. Isang map nga lang. Tanginang yan. If your team has the cash, they can pay for your release. Wala oh. Teleport ako. Palit tayo ng server mamaya. Wala talaga teleport. Wala talaga. Teleport. Tigil mo na. Kung medyo yung maglaro ka. Oo nga eh. Aid station marked. Okay pa kanina to eh. Nagpalit siguro ng ano. Aid station marked. Palit kami ni Insan mamaya ng host. Siya mag-host mamaya. Baka mas okay sa'yo eh. Ito nawala. Thank you. Malayo na pala ako. Malayo na ako. Kunin ko lang to ah. Nagalawan ba dito? Dito ako sa likod ah. Sige. Tama pa ako. Supply box located. Move to secure. Okay naman na. Okay na. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Okay naman na. Bumalik na ba? Ano? Updated. New objective identified. Lalak na yan. Wala pinipili. Hindi na, okay na. Ay, dinig lang mo. Uy. Uy. Adali nga to. Nasa taas siya.
Taas. Palit server ano? Ay, nasaan na siya ano? Saan? Si Kag host. Ay, yan yung chichirin at saka yung ice. Yo. Tara, tara. Idol, ag-online dyan may sa kadwak. Sige, sige, sige. Online sunan? Gawin saan? Low. Mic check. Online ka na isunan? Hello. Mic check. Loud and clear. Yun. Lemor, online na ba siya, no? Yung kaya kasama mo? Hindi pa, mamaya. Timplak lang kape. Pakiback lang insan. Pakiback. Hello. Pakiback lang insan. Hello? Get yourself sorted. Yo. Right shortly.
Lolo. Invite mo lang bossing. Kaibig, ka. Tropa. Hanap nga ng bante. Wala, sabi ko hindi ko lang alam yung pag-order ng bante ko. Basta ito mga bumili ko sa'yo. Hello. Nakano ti sasali. Alam ko si Mammartek. Ito ganun din. Yung magaling lang. Danom. Kaya halos hindi nababaw yung Okay na? Lahat na ng curve yan. Ang dami naman. parang binabawi nga lang yung first na dito namin Tapos masarap. Ang hirap na ng mga Tagal mag-umpisa. Ang ginagawa ko mag-post ko sa Facebook ngayon pero walang oras. Get
yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Enough practice. Time for the real thing. Bakit lang? Kahit na lang yun. Kay Tito Maka. Yo, Jero. Pabuhat, Jero. Battle Royale. Pabuhat po, Danom. Soldier, mark a drop point for your team. Danom, danom. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Saan tayo? Dito na. Bumaba na si ano eh. Danom eh. Eliminate all targets in the AO. Sana all, Danom. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Uy. Stadium. Uy. Gulat ako. Dito ako sa kabila. Tirahin na ba natin to? Ay, nasa ere. Nasa police station ako. Sige, Bounty target is down. Well done. Nice, nice. Uy. Di pa kasya. AR over here. May pansit na gamit ang butan doon pala. Wala na. Dito na ibigay ko. Kasi tapos. Load out, load out. May kalaban dito, may kalaban dito. Load out na. Hindi. Nakakagala. Gusto ako. Lumulunod. Gusto ko. Wala lang sa alam. Wait. Kaya hanapin ko. Gusto yan. Anong pala natira dito? Give it up there.
Oho. Hostiles in the area. Ay, tangin. Dito. Saan sila? Tataka ako. To the gulag. If you survive, you earn your freedom. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. You're next. Good up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Regroup на safe zone. What the fuck? We're bringing you home. If your team has Nali pa ako they dun. can pay for your release. Bata. Pwede ko. Okay naman ako. Kasi muna siya, parang sa akin. Hindi na ako sa good set. Palit mo. Supply run contract identified. Marking rendezvous vehicle. Uy. Nasa Tumugod. loob. Bumaba siya. Bumaba ang putik. Nadali. Mamaya na. Maliwanag pa naman. Another aid station. O, tayo ng ba? Ang barila. Ay! Hostile vehicle. I'm driving. Salamat po. Saan tayo? Does anyone need this? My way. I'll drive. Time's running out. Get to the target area. Ay, supply run ba yung nakuha ko? What the fuck? Kala ko bounty. Drop inbound. Gas
Gas is closing in. Pwede natin buhayin si ano. Gamer. Uy, ano yun? Nangyari. Hindi nakapag-parachute. China made. Hindi ako makakyat. Pwede kang bumaba dito. Sled ka pa baba. Kunin ko lang yung truck. I'll drive. Okay na ba? Okay na pala eh. Identified most wanted contract. Buhayin natin si ano, si Laymore. Ayaw nga pala. Okay, saan? Alam natin kwarta na. Okay na. Gatam to sigarilyo di mabate. Pabulot man yung bisikleta ka, Rod. Plat. Baka do aso. Ado nga talaga asod tayo na ka. Aling bebang. Ado aso. I'll check around here. Nagkamat na kita. Ang garod. Anybody need this? Yeah, cancel that. Patay malangkod na nakagat na di may isa. Pantay mo lang pasupsop. Jay ko na. Jay. Inaga na din. Awan yung mga agas. Magtungtungit ka tatas. Panda mo lang handang yung pasupsop. Jay rabis na. Marked as a high value target. Keep them protected. Okay na naman. Madinyo na pinidot ko ah. Dahil magkaya mo loadout. Madewak pa lang. Most wanted ah. Tahimik dito, mapayapa. May balaan dito ah. Karga ka, ano. Saan yung bala? Dito. Disregard blast. Enemy team is tracking your position. Bili ako ng UAV. Request recon flyover. UAV entering the AO. Nandito. May sumusugod dito ah. Uy. Alright. Ano ako? Teleport. Nagte-teleport ako doon. Uy, yun lang. Be advised, UAV is being overviewed. RTB for resupply. Malit tayo to, server. Tigilan nakamouse lang. Mayroon na, dyan na. Nasa ano, sa building. Nasa tabi mo. May isa. Meron din sa first station. First station, damat? Nada. Ay, nada. Pag sinong banger, pati reta building. Nada may isa. One. Diretso ka rata, diretso. Sige, diretso. Sige, lads. Okay, win. Malugi ako inom. Paano makashot? One. Sige. You know.
Problema na niya pagpwestuhan tata. Looted nga talaga ito yan. Moving. Moving. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ito nga eh. Does anyone need this? Eh, dakalaban na niya. Out of my way. Outlaw. Eh, dari din eh. Enemies in the area! Uy. Victory rests on your shoulder. Finish the mission. Located a supply box. Secure that position. Got gas moving in. Contract updated. New objective identified. Lost that one. Come back stronger next time. Beta may sana kada. Stop dance. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly.
Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Alright, soldier. Mark and drop point for your team. Eh, pin lang kayo. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Pin lang. Anybody need this? I'll take. Hostiles in the area. Eliminate all targets in the AO. Be advised, enemy team is tracking your location. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Taking fire! What the? Dalawa pala silang po dyan. Sa blue, sa ano? IHOP. Blue building. Dalawa. Kung palpaltog ko. Tatada ako. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Here we go. Get ready to fight. You're win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Tangina niya. Sa gitna pala. Your team can still buy you back if they have the cash.
Warm up lang yan. Ayos lang yan. Mic check, mic check. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Pinyo lang, pinyo lang. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Anybody need this? I'll take it. Primary objective is to kill them all. Proceed to the marked location and secure the area. Red door dito eh. Kaya sumurok yung red door. Hanin? Yaman? Tara. Diyan saan? Dito. Sino to? Dito sa first floor dito. Orange. First floor. Red door. Sabay-sabay tayo pumasok ha. Enemy launched an advanced UAV. We're Tara. Tara.
overhead. Request recon flyover. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Saan ba tayo? Ang kalaban. Dito sila. Moving. Yung turret, nakuha nyo? Ay. Nakuha ko. Sa akin, sa akin. Ay, may kalaban sa green. Maganda yun. Okay. Mag-isa lang, mag-isa lang. Advanced UAV is bingo fuel. Saan? Return to base. Sa green, sa green. Tara. Bala muna, bala muna. Does anyone need this? Hindi lang yung bala eh. Friendly UAV overhead. Waypoint marked. Uy, Ay, marami. nangatog IMDI. Gas moving in. Perde. Try ka. Location marked. Move up. I've got you. Ano ababa? Enemy deployed. Dineploy mo dyan, San? Oy. I-deploy ko. Bit of body armor here. Mapidot sa pay, mapidot pa eh. Uy, nandun. For enemy. May kalaban sa akin. Nice one. Tama-tama yung dineploy ko dun, no? Pwede pang pidutin to eh. Na. Grid marked. Awit mo nagdag sundan. Awang galaw din. No pinikap mo ka mga mic ko na may switch yun eh. Dito na, anti-buy station din, San. Marking waypoint. Tingnan to. Eh? Ay. Cashier. Kala kwarta, pang ka. Nailumlom. Kwarta. Ada ammunition box ka. Does anyone need this? Loadout drop inbound. Ano yan? Diba? Adalugan. Friendly UAV overhead. Sentry gun down. Last yun. Last na ito yun. Set to mine. May nga sipatan to. Di nga to. Nagligos di nga to. Papispisak ko mga. May nga papisipisan na ito nakalugan. Ay mong papispisan na ito. Tadi maruang. Di pa nagbusina. Makatangan. Over speeding yun eh. Nanapan na ito eh. Langgong. Putot ni Kapitan. Ito ni Kapitan eh. May tipas daw tayo mayat. Medyo tinga. Yun, dito pa lang. Adamo dito, ulit tayo dito. Pala nga ako hampay lang si Mabog. Ngamang alarma. Si Mabog saan? Hampay. Pumuti icon na dito yan. Hindi pa looted. Lakman di konta. Helicopter nga dati. Mid caliber here.
Kape-kape muna, kape-kape. Kam C4 na data, helicopter. Loadout drop headed your way. Uy, sakto. Visual on care package. Pansama. Ay, may isa. I'll get us in the air. May isa lang. Gas is closing. Get to the new safe zone. I'll get us in the air. I got shotgun. Kanan yaw. Vendor here if you need equipment. Pantay dyan. Baba. Moving. Kaya naman na bimagsak ka dyan ah. Gas is moving. Parang nung napapanan natin. Moving. Moving. Body armor here. I'll get us in the air. Anyone Bala dito. Dito. Ah, Mga tactic ah, UAV. sige, sige. Friendly UAV overhead. Strap in. I'm pilot. May kalaban sa akin. Ito, base station. moving. Location marked. Move up. Got a right over here. Grid marked. Let's move out. Request recon flyover. UAV entering the AO.
Contact! Tayo dun. I'll drive. Gun shotgun. Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Duwada, duwada. Kami sa likod eh. Gas is moving in. New safe zone located. Maray siya. Maray. UAV, UAV. Timaray, timaray. Request recon flyover. UAV entering the AO. Got some extra cash here. Keep natin yan. Madayo. Ready ka, go. Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Oh, bili pa kayo ng ano. Baby ulit. Or airstrike. Plunder cash here. Pili pa ako UAV ah. Gas is closing in. Contact. Contact. Hostiles in the area. Enemies in the area! Contact! Enemies in the area! Dalawa dito. Pinahasok ko yung drone sa kanila eh. Green mark. Ito kanina, dalawa. Moving. Full code. Got it. Disregard last. Full code. Got it. Waypoint marked. Never mind. Posted din eh.
Gas is moving in. New safe zone located. Kasa. Friendly UAV overhead. Keep natin yan. May dalawa dito. Ay, Ah, nakita natin? ako. Nakita ko. Keep Okay. natin. Sige. Dito lang ako sa unahan. Saan yan? Contact! Ay, nakita na ako. I'm taking fire! I've got you! Oh! This is the Gulag. Survive and redeploy. Fight's ready. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mums with a well-placed stone. Nakutsilyaw. Laro pa na. Ang kalaban. Salita mong Pinnaltog. Ay, gaya mo. Palan. Basta mo ito, Sir Golan. Tanay. May high ground. Ang kalaban. No one's here to fight today. Ah. Redeployment. Teammate has been cleared for redeployment. Paglamangan tayo. Final deployment is loaded up. Finish the fight. Tananay. Lilino ulit tayo tana. Friendly Oh, Jenny. drop on the way. No. Load out, load out. Diba? YOLO. Dalawa. Only 25 remain. Ghost na ako. Tutida baba. Magpangato kayo. Losing ground. Tanginang. Ano yun? I'm taking fire! Yung ginamit niya. Uy. Less than 25 is still standing. We lost that one, but we'll Warm up lang yan.
Sarakan, insan. Sarakan? Sige, no ka. Kan? Sige, sige. Pero bigat kamanan, insan. Sige, sige, tumigat naman. Okay, sige.